안녕하세요, CJ Vlogs입니다. Welcome po sa ating lesson 2 ng ating Korean language tutorial. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, don't forget to hit the subscribe button and hit the notification bell para lagi kang updated sa aking mga latest uploads. For today's lesson, pag-aaralan po natin yung 11 combined vowels. Kung sa last video ko po ay pinag-aaralan natin yung 10 basic vowels. So for this video ay pag-aaralan po natin yung remaining vowels which is the combined vowels. So handa nyo po inyong notebook at inyong ballpen para po sa ating pag-aaral. So this is our 11 combined vowels. So babasahin ko po ulit isa-isa from right pababa at sa left side pababa para malaman po ninyo yung tamang pronunciation ng bawat vowels. Okay, let's start. E, ye, ye, wa, we, we, Kung mapapansin po ninyo dun sa left side, yung tsaka yung na may silent A, almost the same lang po sila kung mapapakinggan ninyo. Pero ang pagkakaiba niya lang po, yung una na is yung simpleng lang siya, Pero yung meron pong silent A, babanggitin nyo po siya ng mas malawak or mas open yung inyong bibig. So, yung una is yung may silent A is So, ganun din po, kapag nadoble yung guhit niya, so magdadagdag lang po kayo ng letter Y. So, babanggitin ko po ulit simula sa umpisa. Ye, ye. Next po ay si wa. So kung paano nyo binibigkas yung word na warrior. So wa. Next, wa. So yung tunog niya parang kapag binibigkas nyo yung water. Wa. So ang next po natin ay si we. So silent A po siya, hindi nyo siya dapat bigkasin na Y. Dapat siya ay we. Kung paano binibigkas yung English word na wag. So we. Next is we. So ito yung simple lang na we, katulad kapag binibigkas ninyo yung English word na wedding. So wedding, we. Next is we. So katulad ng pagbigkas ng English word na wait. So we. Next is we. So katulad siya nung laruan na Nintendo Wii. So we. Last is uy. So para siyang uy, yung letter U tsaka Y, pero bibigkasin nyo yung uy nang nakatikom yung ngipin ninyo. So uy. So babasahin ko po ulit isa-isa yung ating 11 combined vowels from left side pababa, then right side pababa, then try nyo po akong sundan. Let's start. E, ye, wa, we, uy. So pwede nyo po munang i-pause itong video na to, then kabisaduhin nyo po yung sound value ng bawat vowels natin.
then yung itsura ng character ng combined vowels. At the same time, yung inaral natin last video, dun yung 10 basic vowels. So, kailangan kabisaduhin nyo na rin siya para po makapagpatuloy tayo ng dire-diretso. Tulad po ng explanation ko sa last video, para po magamit natin ang mga vowels na to para maging syllable, so kailangan po natin lagyan ng consonant na iyong or yung bilog para po magamit natin as a syllable yung mga vowel. So pag mga standing vowel, so nilalagay po yung iyong or yung bilog sa left side ng bawat standing vowel. Pero pag sa mga horizontal vowels, so nilalagay po yung iyong o yung bilog sa ibabaw ng horizontal vowel. So ganito po yung magiging itsura ng ating 11 combined vowels kapag nilagyan na po siya ng iyong or yung bilog. So para sa ye, ye, yung iyong or yung bilog ay nilalagay po sa left side since sila po ay standing or vertical vowel, while yung wa, we, wi at dun po siya nilalagay sa maliit na horizontal vowels. Uulitin ko po ha, hindi po maaapektuhan ang sound value ng mga vowels kapag nilagyan na po ng iyong or yung bilog. Meron po ulit tayong examples ng mga Korean words using the 10 basic vowels and 11 combined vowels. So basahin po natin isa-isa. Wiye. Ang wiye means on top of, ibig sabihin sa ibabaw. Next, wayo. Ang wayo po means to come. Next, ye. Ang ye po means yes. Next, wewoyo. Ang wewoyo means to memorize o magkabisado. Next, wa. Ang wa means wow or yung reactions ng mga Korean kapag nasusurprise sila or nagugulat, na-amaze. Wa. Next is we. So ang we po is why or bakit sa Tagalog. So practice reading po ulit tayo. Try nyo pong i-pause ang video nito, then try nyo pong basahin ang bawat syllable na nakikita nyo sa screen. So after po ninyong mabigkas, pakinggan nyo po yung mga vowels na ito para po malaman ninyo kung tama po yung pagkakabasa ninyo sa bawat syllable. Number 1, ye, ye. Number 2, wa, we, we. Number 3, ye, we, wa, Number 4, ye, wa, we, we. 시청해 주셔서 감사합니다. Thank you for watching.
Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell para lagi kang updated sa aking mga latest uploads. Annyeong!